bossing, kayo po ba isa rin sa mga nakakaranas or nakaranas ng dry cough? Sa panahon po ngayon ay talaga namang usong-uso yan, lalo na kung ikaw ay matutuyuan ng pawis sa likod. Ako po ay sobrang pinahirapan po niyan mga bossing. Ito po i-share ko sa inyo dahil hangad ko po ay maaaring ito ay makatulong rin po sa inyo dahil napakahirap po naman ganyang sitwasyon na talagang dinadalahip ka kada magsasalita, lalo-lalo na ako, hindi po ako makapag-video or kung ako'y nakakapag-video man, ay talagang hirap na hirap po ako at panay edit po ako, panay cut na lamang dahil nga po sa ako'y dinadalahip ng ubo, kada ako'y magsasalita. Pero dahil na ito po'y sinubukan ko, ay talaga namang ang laki ng alwan at talagang ako po ay gumaling sa dry cough. Almost 3 weeks ko rin po itong talagang sobrang pinaghirapan tong dry cough na ito. Halos lahat po tinaray ko na. Ako nga po nagpa-albularyo, nagpahilot, ganun din po antibiotic, lahat po yan. Lagi po ako nagre-research sa YouTube kung ano po yung mga makakagaling po sa akin na maaaring kahiyangan ko. Ako po tumesting din po ng luya. Luya, nilagyan ko ng lemon, nilagyan ko ito ng konting honey. Pero hindi po, lalo po nangati ang aking lalamunan. Tapos po, talaga namang sobrang hirap ko na, napapaiyak na po ako kada ako iuubo. At sumasakit na ang aking dibdib, kumukonek na rin po sa aking ulo. Ay talagang napakahirap. At ako napapahiya dahil ako nga po ubo ng ubo. Ang aking mga anak ay nagtitinginan na sa akin. O siya. Ako po pinayuhan ng isa sa mga kapatid ko po na nakaranas din po ng dry cough. Ayan. Ngayon po, pag po pala ikaw po ay meron ng ubo, hindi ka po pwede palang kumain ng mga maaasim. Yan po ay para lang sa walang ubo. Pero once na kumain ka ng mga oranges, kung ano man po, pati mga lemon, mas dadalahipin ka ng ubo. At yan po inapatunayan ko, tunay naman. Dahil mentras alam ko kasi ako yung may ubo, kaya kain ako ng kain ng maaasim. Ako po ay talagang sobrang dinadalahip ng ubo at ako ay nagkakanda, halos may lumabas sa sapit ko, sa kakaubo ko at ako ay nagkakanda, iyak-iyak na dahil nga po sa dinadalahip ako ng ubo. Negative po pala yan. Yan po pala mga pagkain ganyang maaasim ay para lamang po sa mga wala pang ubo. Pero once na ikaw ay nagkaroon na ng ubo, hindi na pala yan pwede. Stop ka muna dyan. Ngayon, ang ininom ko lamang po ay Robitussin. Ininom ko po to ng 4 na beses sa loob ng isang araw. Pagkatapos po, pag nangangati ang aking lalamunan, ay kumakain po ako ng Strepsil. Itong kulang aking pong ginagamit. At ganoon din po mga bossing, uminom din ako ng ganito. Lola Remedios. Ayan. Ito po ay may kombinasyon ng honey, ginger, clove, and fennel. At saka mint. Ayan. Ang itsura po niyan ay parang honey na matamis. Ganito po lang. I-shake nyo po muna siya. Menthol po siya, kaya may mint. Menthol siya, ang sarap sa lalamunan. Gumuguhit po siya. Ngayon po, kada ako'y magsasalta at parang mangangate, iniinom ko na po agad po to. Matamis nga lamang po siya mga bossing. Bumili na po kami ng ganito sa isang box, dalawang po siyang ganito. Bumili kami ng tatlo na kasi ito po talaga ang aking negative talaga ako pagdating sa aking leeg. Ayan. Tapos ito po ay halimbawa iinom ka nito kasi ang technique daw po niyan, halimbawa uminom ka nito, bago ka uminom ka muna ng maraming tubig. Pagkatapos saka kaiinom po nito para kumbaga yung gamot nanunuot sa inyong lalamunan. Kaysa sa iinom ka nito tapos nakakaiinom ng tubig kasi mawawash out ka agad siya. Mainam po ito para mamatay ka agad yung germ sa lalamunan. Ininom ko po to parang wala pang mga 1 week. Wala na po siya. Talagang sobrang gaan mag-video. Talagang sobrang worse kapag po ikaw ay merong dry cough. Kapag ikaw po ay nagbibideo kada magsasalita ay napakahirap. Talagang kung kayo po mga bossing ko ay nakakaranas ng ganitong dry cough, subukan nyo po ito mga bossing at sasabayan nyo po ito ng Strepsil, tapos iwas po kayo sa mga mangga, sa mga pineapple, yung pala may mga talagang paborito kong prutas. Kaya sa ngayon ay tiis-tiis muna. Kaya kung gusto nyo pong gumaling ay iwas-iwas po muna sa mga maaasim. Kapag po galing na kayo, saka na lang po kayo na kumain ng maasim para hindi po kayo magkaroon ng ubo. Ngayon po, kapag kayo may dry cough na, napakahirap mga bossing na magkaroon po niyan. Maigi pa yung
ikaw ay umuubo na may plema kaysa sa dry cup. Talagang napakakate sa lalamunan. Kaya ito po yung sinishare ko dahil hangad ko ay makatulong din po sa inyo. Kung kayo po ay isa rin sa nahihirapan o pinahihirapan ng dry cup, subukan nyo po itong Robitussin. Ayan, 4 na beses ko po ito iniinom sa loob ng isang araw. Kada 6 hours iniinom ko po siya. Pagkatapos, binababaran ko po ng Strepsil. Ayan, ang dami po namin binili. Kasi nga po, napasin nga ng mister ko na sobrang hirap na po ako. Kaya, dinamihan na po namin. At saka, sinasabayan ko po nitong Lola Remedios. Halimbawa, sawa na ako sa candy, sinasabayan ko po nitong Lola Remedios para mawala yung kate ng lalamunan. Siguro mga 3 days lamang, tanggal na po yan. Kasi ako po, 3 weeks bago po talagang na-discover ko ito, bago sa akin na i-share na aking kapatid. Kasi hindi naman niya nalalaman. Ako naghumingi ng tulong sa kanya kasi ang sakit talaga, ang kate-kate, hindi ako pinapatulog. Ang laki ng eye bags ko po dyan. Kumbaga, inaano ko lamang po yun sa makeup dahil nga po sa hindi ako talaga makakatulog dahil sa hirap na magkaroon ng dry cup. Kaya kung kayo po mga bossing ko ay nakakaranas ng dry cup, ito po yung sinishare ko sa inyo at hangad ko rin po na kayo po ay gumaling. Ang hirap po kasi talaga ng ganyang katayuan ng dry cup. Yun lang po guys, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing. Sana po makatulong po sa inyo at sinisigurado ko po yan, makakatulong po yan at makakatulog na po kayo ng ayos. Salamat po!